Magde-deliver. Yan, si legendary niyo. Sila yung Odo, 74,000. Magmotor na magmotor eh. Niyo. Shoutout nga pala sa mga hassle sa mga nagde-deliver. Saan po yung ano po? Likot na ito mag-drive oh. Oh. Hey yo, what's up guys? Ako lang to si Fabien. Yan. So maiba naman tayo ngayon. Sa sideline lang tayo. Bilang magde-deliver. Yan, yung mga bacon at sausage natin dito sa likod ko. Ito isa, yan o. So kung mapapansin nyo, gamit natin ito si legendary MIO. Bakit legendary? Tingnan nyo Odo, 74,000. Pero angas pa rin niya kaya pa rin bumakbak itong MIO ay ng aking airpods. Malapit lang naman yung delivery. Dito lang din naman sa amin sa Kawit, saka bungad ng Bacoor sa mga suppliers. Hindi pala suppliers, mga resellers natin yan. Eh since Sunday ngayon wala naman tayong pasok, wala tayong lakad, sabi ko sige ako na magde-deliver. Shoutout din sa aking accountant na si Mama. Yeah. Siya nag-ahawak wala lang, maisipan ko lang i-video. Siyempre makakatawa lang kasi siyempre rider din tayo, gusto natin magmotor na magmotor eh since Sunday nga ngayon gusto ko magmotor o diba? Tsaka extra kita na rin sa delivery, diba? May delivery charge to syempre. Papagasa natin to si Miyok. Yun pinangalanan ko ng Miyok. Miyok. Tsaka solid din yung face mask na gamit ko ngayon. Member na ako ng Pheno Gang. Ito, yan. Nakakuha tayo ng isa sa tropa nating si Gerard. Yan, isa sa mga mobs yan. Naging teammate ko siya nung inter-district dito sa Cavite Isa sa mga solid ko naging kakampihan. So ngayon on the way tayo sa first drop off natin. Dito lang yon sa may Island Cove. Ito siya, nasa harapan ko kaya dito ko na nilagay kasi mabilis lang naman. Hahaha, naka-shorts lang ako ngayon kasi malapit nga lang. Pero nakasapatos tayo, naka-gloves, tsaka naka-long sleeves. Yan, para hindi tayo masunog yung binti lang natin. Sanay naman na sunog ang binti natin. Shoutout nga pala sa mga delivery man natin dyan. Sa mga Lalamove, Grab, Angkas Padala, Pabili, Food Panda, ano pa ba? Mr. Speedy. Yan, shoutout. Talagang araw-araw silang, buong araw para silang nasa kalsada. Siyempre nag-enjoy pa ako kasi unang delivery natin ulit ngayon to. Pero na nakaraan na naka-CV tayo. Saka hindi ganun kainit tirik yung araw pero hindi siya ganun kainit. Malamig ang hangin sa akin ay ito medyo malapit na ako. Kaya solid sila yung mga nagde-deliver. Ito piga-piga lang Soon i-review rin natin to after siguro pag mga naka 80,000 to. Tingnan natin yung performance niya kung solid pa rin ba. Kaya sana napanood nyo yung kaka-upload ko lang na video, yung NK400 review natin after 15 months. Diba? Solid, diba? Goods na goods pa rin. Panalo! Sana nakatulong to sa mga nakapanood nun at nakakapanood. Ito nga sa gilid. Yun So pakita ko lang ulit sa inyo yung ayan. So punta na tayo sa next drop off natin. Hi Bumpatsay. So yun pa yung isang hassle sa mga nagde-deliver. Yung nandun ka na sa
pupuntahan mo sa pagde-deliveran mo, tapos matagal bago mo makontak yung pagpapadahalan mo, diba? Ayan, yung tulad ng nangyari sa atin, naghintay tayo ng mga ilang minutes ba yun. Kasi as a delivery rider, malaking bagay na yung kada minuto eh. Sa 5 minuto na yun, may pwede ka na may makuwang book eh. Mamaya naunahan ka pa, diba? Ayun yung isa sa hassle para sa kanila. Kaya shoutout sa inyo. Ay, medyo magtatanghali na. Sakto, pag uwi ko, gutom na gutom. Kakain na ng tanghalian. Buti medyo maaraw dito sa atin ngayon. Sa ibang lugar, makulimlim daw eh. Dadaan tayo sa checkpoint pala. Sana makalusot tayo. Kasi hindi naman ako official na nagde-deliver. Mga lalamove, mga ganun. Sariling paninda to eh. Yan, dito daw na-aksidente si Idol DownShiftVinci. Doon sa may part na yon. May tumawid na guard daw. Ay, medyo nasusuri. Shorts pa. Yun, wala. Check yun. So yun, medyo malapit na rin tayo sa second drop off natin. Usually pinipigat na reseller namin sa bahay. Wala ata siya ngayon. Kailangan na daw to. Ang dami pa naman na ito. Almost 40 pieces ata at 30 na sausage at bacon. Kaya sabi ko, sige ako na lang magde-deliver. Sayang yung delivery charge. Panggas din yun. Tsaka pang merienda, diba? So gawin nyo na rin itong sigurong daily observation sa kalsada. Lalo na dito sa daan na to, halos lahat pang papuntang Manila, tapos pauwi ng Cavite, dito dumadaan mga nakamotor. So ito pa yung isa sa mga hassle pala. Yung maghahanap ka ng bahay. Saan ba yun dito? Hindi ko alam dito. Hanapin natin. Pasok tayo. Saan banda dito yun? Compound lang. Kasi first time ko magde-deliver dito. Dulo. Saan po yung ano po? Ano po? Pelisardo compound daw po. May gate na pula. Dito po sa kanan. Ayun po yung sa kanan. Apo. Alam ko doon. Sige po, tatanong ka lang. Okay po, salamat po. Buti hindi CCB dala natin. Tanong ko lang po, dito po ba yung... Ay, ito po. Yep. Tao po. Yeah. So, ito. May isang kaingutan na naman nagawa si Pabian TV. Bullshit yan. Hindi ko pala nadidelete yung ibang files ko dito sa GoPro. Punong-puno na pala na SD card full. Hindi ko alam kung nakuhanan yung mga clips kanina. Pero sana nakuhanan niya. Sayang din niya. Tulong gasang potek. Ano ba yan? Sana nakuhanan yung mga clips na SD card full agad tayo. 128 gig full. SD card full. Ano ba yan? Pero na-transfer ko na naman yung mga files ko doon. Kaya ginawa ko, dinilit ko na lahat para hindi na tayo hindi na maulit yun. So yun nga, kwento ulit na nakapag-deliver tayo, na-drop off na natin sa pangalawa. Ito, pauwi na tayo. Mabilis lang naman ang nangyari, diba? So sinabi ko nga, yung isa sa mga hassle sa mga nagde-deliver is yung paghahanap, diba? Sa mga bahay. Kasi iba walang address walang number. Kaya syempre, sino ba ang kasangga ng mga
rider, diba, na nagde-deliver. Siyempre mga kapitbahay, doon tayo magtatanong saan ba tayo pupunta. Pauwi na pala. Maraming salamat po sa mga kapitbahay na lagi nandyan kapag may mga nagde-deliver na nagtatanong, diba. Laking tulong kaya nun, tulad sa akin kanina, laking tulong nun. Kahit sabi may contact namin, minsan hindi nakakasagot eh. Siyempre para mag-guide ka ng mga, diba, kasi tulad ko, ako rin ipapa-deliver din naman tayo. Minsan nawawala sa isip natin na bigla na dyan na pala yung parang ABS na, biglang tigil, diba? Ayos. Parang naka-ABS ka, MIO ka. Hindi nabitin yung preno ko. So yun, balik tayo, diba? Kaya shoutout sa mga mababait na kapitbahay. Diba? Hassle din yun, pero at least naturo agad yung pinag-deliveran ko. Nandun na, nag-aabang na rin pala. So sumakto tayo. Sakto pag-uwi, kakain na. Nakakahit lang kwenta-kwenta yung ginawa ni Pabien TV. Wala natuwa ka lang kasi ko gusto ko mag-vlog na ito yung gamit kong motor. So, hindi ko na siya nagagamit ng malayuan. Dati ito yung ginagamit ko Nahiram ko kay Papa. Soon i-review natin to. Pagdating niya na 80,000, diba? Kaya sold na solid po Pero syempre yung performance niya hindi na tulad ng pagbago to. Ang gaan nakapanibago. So siguro nandito ko na tatapusin itong video na to. Ang likot na ito mag-drive Gawa nun. Sundan natin baka nangyari dun. Tingnan natin mamaya makasunod sa atin, banggain tayo. Katakot yun Muli, hanggang sa susunod na videos. Ako lang to si Pabien, nag-vlog ng walang kakwenta-kwenta. Maraming salamat. Next video natin, review ng Suzuki SV650. That's it for today. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na videos. God bless sa lahat and ride safe. Peace!